Magandang araw mga tol. Ito, mag-unboxing tayo ngayon sa in-order natin galing Shopee. Ito, sisimulan ko po. Ito po yun. Bale, dalawang items po yun. Isa. Bale, yung una, yung pangatlo, wala. Nabuksan ko na po yun. Mamaya, ipakita ko sa inyo. Bubuksan na po natin. Ito guys, tribal po ito. Isang magandang putol. Large po siya. Dito naman yung isa. Kulay blue. Ito guys, tribal. Tribal yung 3D print na po siya. So, parang basata. Ganun pa rin yung size, large. Tiger print. Ito isa pong in-order ko, yung naunang dumating. Nabuksan ko na po. Pakita ko ng pajama po yun. Pang jogging pants. Ito po yung siya guys. Jogger na po yun. Maganda rin yung tila. So, yun guys. Hanggang doon lang po. At maraming salamat sa lahat. At shoutout po sa lahat ng mga YouTuber din dyan. Kabats ko. Salamat po. Ingat tayo palagi. God bless.